Welcome sa aming T Brothers Tools What's in the Box video. Ang power tool na papakita namin ngayon ay ang Makita DHP 482 cordless hammer driver drill. Check natin yung size ng case. Ang haba 19 inches. Ang lapad 6 inches. Ang taas 13 inches. Check na natin yung laman ng box. Charger manual. Manual ng unit. Warranty card. Ito kanyang charger. Standard charger. Round plug ang kasama. Screw bit. Ito yung mga bits na kasama. May level bar. Screw bit holder. Wood bit. Mga drill bits. Screw bits. Sockets. Also. Ito na yung unit. 3 modes ang unit. Drill mode. Screw mode. Ito yung kanyang torque settings. Hammer mode. Ito kanyang low speed, high speed selector. Forward and reverse. Ito yung kanyang switch. LED light. Ito yung kanyang hook. 18 volts LXT battery.